guys! So today, gusto namin mag shabu-shabu ng sanggupsal. So, meron kami dito mga hinanda ngayong dinner. Ito yung, kita yung ganito. So, magsasanggupsal kami ngayong dinner para maiba naman. Meron kami ditong hinandang pork and chicken. May marinate akong chicken. And then, yung pork, nilagyan ko lang ng salt. Meron din akong prepare na bawang. And then, ayan, magsusup din kami para sa mga bata. And hindi pa ready yung ibang yung vegetable namin. So, yun. And meron din kaming onion and what do you call this? Fishball. And meron akong hinanda, guys. Ito yung sauce na ginagawa ko talaga dati sa Korea pag magsasamgupsal kami. So, meron siyang sesame oil, may pepper, and then salt. Ang sarap niya. Promise. And, of course, rice. Hindi pwedeng mawala. Rice is life. CA! Ah! Close till I get up. Time is barely on our side. So, yan. Katatapos lang namin kumain. Ang kalat, diba? So, siya yung magkukugas. At magkukulay ako ng buhok. Kasi ang dami ko na, guys, white hair. Ang dami ko ng puti. So, magkukulay ako. Ayan. Uti mo, malabas siya. Kung gano'n kahaba yung buhok ko, gano'n din kahaba yung puti ng buhok, yung white hair ko na. Ang dami niya na, banda dito, ang dami dyan. So, may magkukulay ako. So, guys, magpapagupit ako. Sabi mo naman yung buhok ko, ano na siya, naglalagas kasi siya. Pinupul pa siya ng baby ko. And isa pati naman yung color ng hair ko. Nasa ano na siya, nasa dulo na. So kulay din ako. Meron ako dyan nabili. Ate, ayusin mo. So meron ako dyan nabili. And then look guys, ang dami ko ng white hair. Oh, di ba? Ang dami ko na talagang white hair, promise. Tumatanda na tayo, guys. Nagbumukha ako matanda sa sobra bang laging kulang sa tulog, sa pagod araw-araw. So, ayan. So, kailangan natin magpaganda. Mag-yoga ka? Mag-yoga? You think I have time? Yes. Aray ko, pati pilik mata ko, dinadamay. Pero, ang maganda lang guys, kasi meron na akong mga short hairs and tumutubo na siya, o, diba? I don't have. Hindi, natural yan ate, pag nanganak ka talaga. Natural yan. Pagkatapos mong manganak, after a few months, ay guys, si Pipi! So, yun ang isa sa mga reason kung bakit hindi ko siya pwedeng iwan sa walker. Kasi talagang umaakyat siya. Ginatog ko si lubot niya, nag-arolos ako. Ay! Lubot niya. Hala? Say hi. Say hi. Ay. Hi. So, kailangan ba siyang ganyan, ate? Ang hapdi. Sakit. Oo, ganyan siya. Oo. Ayan, pinipilit niya talaga. Ay, lalab. So, kailangan talaga siyang ganyang tali.
So, tataliin siyang mataas. And then, akala ko hanggang ano siya ate, dulo. So, ganyan lang siya. If you want, I can put here. At kukulayan yung aking hair lalo. Gano'n ka na high school girl. Oh, yes! So, ayan na guys. Gugupitin niya. And, meron ako ditong pangkulay. May binili akong pangkulay dito. Ayan. So, isa-shampoo. Parang isa-shampoo lang siya. So, parang ano lang siya, bubbles, ganun. Ano to, ito yung mas pinili ko guys, kaysa dati kasi yung... Purple? yung ganitong kulay. So, wala siyang Tagalog. Japan to guys, Japan. So, ito, try ko tong color na to. Pink! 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 Why pink? Ba't pink? Who bought that? Me! Akala ko burgundy! Oh my God! Ba't pink yung nabili ko? But anyway, it's okay. So, first time ko gagamitin yung pink color. So, ayan. Iko kasi, na-try ko na siya ilang beses na. And then, hindi siya makati sa scalp. Yung ilang minutes, parang ilang seconds lang nangangati na yung scalp mo. So, ito hindi siya ganun guys. So, maganda talaga siya. And then, maganda pa is, madula siya sa buhok. So, ano lang, ate, pati lang ha, tanggalin mo. Ano mo? Ayan. Here? Kung masyadong maiksi Let me see. Tagal pa yung dulo lang. Ayan. Yes? Yes. Ayan. Like this? You try it. Let me see dito. Diba? Ayan. Okay na? Parang nagdadalawang isip na. Parang hindi ata successful to ate ha. Ayos na. Dapat parang tagilid na siya guys. Okay. So, tanggalin mo na. Let's see the result. Ma, did you open already? Let's see. Your hair the color. Oh guys. Oh, parang ano siya, parang kumapal yung hair ko. So, sobrang nipis. Parang kumapal siya. And, yeah, that's nice. So, ayun siya guys. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And then, may kasama na rin siyang gloves. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. So guys, suot ko lang itong gloves. Medyo late na. Pinatulog ko pa yung baby ko guys. Tsaka ko lang ito magagawa. So medyo haggard na yung aking mukha kasi inaantok na ako. Gusto ko lang siyang magawa ngayon. Oo, kasi pagkupit na ako and gusto ko talagang maligo. Kanina dapat si Mr. yung sa akin, magugupit and then magkukulay ng hair ko. Kaso ang problema, may lagnat. So, yung anak ko na lang na panganay. Ayan. So, okay na, nasuotan natin yung gloves. So, mag-start na tayo. Lang natin siya sa ating kamay. So, ayan lang siya guys. Bubbles siya. We'll go through the wastelands. Nakabili lang kami doon. Naghahanap kami ng cake para kay si Heba sa birthday niya. So, iniwan namin si baby kay Antoinette. Pumunta kami sa mall. And, so, pagkatapos namin mabili ng cake, nadaanan namin yung shop. So, nagmadali lang ako bumili. So, pagkakita ko, akala ko burgundy siya. Tiyan nyo naman ang color, guys. So, akala ko talaga burgundy. Pink pala. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a So, ayan na, guys. song.
after 13 minutes, naliligo na ako. Hi guys, ito katatapos ko lang maligo. And ito na siya guys. Oh, akala ko pink na pink yung color niya, pero hindi pala. Hindi pala siya. Parang burgundy din style. Pero may, parang ano lang. Ayan, oh. Parang maganda siya. Parang bet ko yung color niya, guys. Inano ko pa siya. Binanlawan ko pa siya ng ilang beses kasi ayoko nang may conditioner ba na natitira sa scalp ko kasi nagkakaroon siya ng dandruff. So, talagang tinanggal ko siya. Sana yung mga white hair ko, wala na. So, bukas ko na siya ipapakita sa inyo, guys. And kailangan ko na rin mag-beauty rest. Kasi kagabi, kagabi, 2 oras lang yung tulog ko. Kasi nga, natulog kami sa living room. Diyan. Doon nakatulog ng maayos. Hindi ako makagalaw. Tapos yung higaan namin, medyo maliit. So, wala masyadong space. So, tomorrow na lang, okay? So, hello guys. Ayan. O, di ba pagkagising ko. So, ito na yung color niya. Parang style burgundy na parang nagpo-purple siya, ganon. Hindi talaga siya yung pink na na-expect ko bang pink na pink. And then, ang feeling ko parang umitim yung buhok ko lalo. Ayan. Tinali ko kasi sobrang init. Maaga pa lang pero ang init na. Ayan yung baby ko nandyan sa labas. Ano yung diba ang init sa labas. So, ayan na siya guys. O, yun yung color niya guys. Ayan. So, that's it for today. Thank you guys for watching at sana nag-enjoy kayo and don't forget to subscribe na rin sa aming YouTube channel and bell on na rin para updated kayo sa mga bago naming videos and bye-bye! Hope to see you again sa susunod naming video. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.